sangkaan. Buga mo makin dumaral di jalan, berdesampule adat dimunan. Oren memuagu duman, amdoninen disabkaan. Kaplayam banweblan itabule dimunan. Kamdolaga di tabanwe di kaplayam ablaan dimunan. Oh yo yo. Your time starts now! Iba-iba ang kasabay ito, ang musika ang nagpisado. Paniniwala at kultura ay iba-iba, ngunit sila ay nagkakaisa.
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
There you have it, ladies and Pubkal Suklan, your time starts now! Ibang individu dito namumuhay. Isang ang pag-aingatan na pamana ng nakaraan. Dali na! Mag-Lubi-Lubi na kita! Dayon ka mo sa among piyesta! Mag-Lubi-Lubi na kita! Tara na! Mga eskwela na ta! Dali na! Halina't magsaya. Pumasok sa eskwela, tayo'y matuto na. Tayo na, o tayo na. Halina't maganda. Pumasok na! Baha! Baha! Tabangin niyo kami! Palihog, tabangin niyo kami! Oh, Diyos ko!
lang. Para maangko na mo ang among mga andam sa among kinabuhi. O Ginoo, tabangi kami. Mama, tayo'y magkaisa, mag-ikot tulad sa kasabay. Tayo na't dito sa bayan ng Glan, may isang kaugalian. Sandaing sa kapitbahay, buong bayan dumaramay. Dito sa bayan ng Glan, may mga kalalakihan. Sa oras ng kailangan, bumubuo ng bayanihan. Bayanihan dito sa bayan ng Glan, isang day wala mga tito ay tutulungan. Bayan ng Glan, gusto ang bayanihan, lahat sila'y kasali, dyan mo mapupuri. Good morning, class! Good morning, sir! Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya't tayo mag-aral. Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya't tayo mag-aral ng mabuti. Halina tayo na at magsama-sama tayo'y magtulungan. Karamay sa lahat, serbisyo na tapat, nasa puso'y nabubuhay. Kristiyano at Muslim, pati mga lumad ay nagkakaisa. Pasasalamat sa dakilang kasama, tayo'y pinag-isa. Pasasalamat sa dakilang kasama, tayo'y pinag-isa. Lubi-Lubi Festival, manayot ang tanan, magkuyog ka, mag-init man o magulan. Ang lusot sa Glan, paglaunin kinabuhi ko. Ang lusot sa Glan, tinuod nga pinangga, o gihigugma ko. Fiesta na!
Tadeung matikung iban ngunit dalam lunan. Ibnan dami na to tadeung gumas balungan. Doon na sa nubim kunin na to palda.
bulwagang pambalitaan ng Sarangani. Inaasa ng isang malakas na bagyong paparating. Hinihikayat ang lahat na maging handa sa posibleng malakas na bagyo at pagbaha. Nag-uulat mula sa bulwagang pambalitaan ng Sarangani. Mga kanayon ko! Mga kanayon ko! May bagyo! May bagyong paparating! Nilabaw na ang tubig sa sapa! Patulong na ang baha! Tabang! Ang mga kalubinan! Nangutupa na! Tawad na namig panginabuhian! Tabang! Ako ang inyong mayor sa lungsod Saglan. Ang inyong kasubo, akong kasubo. Ayaw kamo kawadyo paglaom. Mananom kita! Ikat kastifo ng may tablaan, kamunti bali sa galatalan. Baga kastabang wadi ka pibano, tingam to bali sa halkayo. To bali, sutaw na wadi bano. Yeah! Noon mo ba pangobras? Huwag panguli! Nag-graduate kami! Once again, that was contingent number 5, Tribo Bagdekas. Now!
Ilitan mga panahon, among nakita ang pag-asenso mo. Daghang proyektong mga mo alang sa pagmaon mo. Daghang negosyo ug mga para na panimo. Mga kalubihan kong pag-uso una ni kinabuhi ko. Once again, ladies and gentlemen, the sixth contingent for the 23rd Lubi-Lubi Festival. We would like to acknowledge the choreographer for the opening spectacle and the grand finale, Mr. Mark Anthony Dueñas, kasama po ang members ng Glad Culture and Arts Council. Thank you so much. Okay, so
Ariaglan! Buhay na buhay pa ang lahat. Okay, so while waiting, nandyan lang muna kayo. May I request everyone to please sit down. May we have now the representative of KLBC Pang San Mario to please get your certificate. KLBC Pang San Mario, GBM Hall Catala, Higugma Tukar, Decon Sanidong, Batikap and Glass Institute of Technology. Please claim your certificate to Sir Ani Dexter. Now let's award the certificate of recognition to the technical working group. Certificate of recognition is awarded to Shara Desaline Ripdos in cognizance of outstanding support and services rendered as ushered in the Lubi-Lubi Street dancing competition, in line with the celebration of 23rd Lubi-Lubi Tukar with the theme Celebrating Convergence, Resilience and Pride of Ghanaians towards a vibrant Showdown festival. Given this Thursday of October 2022 at Glamson with the Integrated Spread Center in Luzon, Glamson, Province. Sound Bienvenido Pepito, ESP1, Glamson for Integrated Spread Center School Principal. Signed, Roa D. Wadino, Supervising Tourism Operations Officer. And signed, Honorable Victor James B. Senior, Grand Municipal Mayor. Same certificate of recognition is awarded to Zari Youth Ambos. Same certificate of recognition is awarded to Emily Abelia, Dana Besana, Little Joy Ededera, Joysa May Guta, Dave Nick Besana, Provencio Santillas Jr., Victor James Atilio, Peter Barotel, Maimona Nadal, Jeneline Logan, Karen Grace Villarba, Catherine May Budo, Eleanor Jane Alor, Ledeline Eleuterio, John Ross Mario Torno, Clarice Ann Abba, Sophia Sapor, Abigail Cansancio, Aida Adela Narada, Joven Aligado, Norman Gong, Angelo Capigas, Erin J. Dorimala, Jerry Sororama, Annalie Bayo, Cherish Marie Ito, Mary Ethel Perez, Cecil Joy Aparicio, Miriam Indala, Gladhiel Marie Baba, Laura May Macau, Geraldine Rendon, Early Joy Cortez, Queen Love Lantini, Evangeline Saratao, Lizelle Aquino, Jo Marie J. Buka, Merlita Tabuga, Jane Enoferio, Jean Ventolero, Analu Villalor, Stephen Oncino, Mark Anthony Dueñas, Jean A. Sagario, Josie John Villela, Karen Jane Pino, Annie G. Bensoy, Benvenido Pepito. And the event director for this year's Lubi-Lubi Festival, Mr. Jim A.